bay, nandito na yung order ni Mau na tambutso. So buksan natin mga bay, baka scam tayo dito sa kanyang in-order ni tambutso. May-ari nito mga bay, excited na gusto na niya makikita yung kanyang pagkabalot. Ito po yung nasa loob. Ayan po. So goods po yung pagkabalot sa sealer. So ito po yung brand niya, Green Exhaust. Ito po yung kanyang mga elbow. So maganda ang pagkabalot sa elbow. Dalawang bahil. At ito mga bay, buksan natin ito para makita natin yung kaloob. Gaano kaganda to. So grabe, goods ang sealer nito. Maganda pagkabalot mga bay. So yeah. Grabe. Abis yung sealer nito. So ito po. Tambutso na in-order nyo sa kanyang XR200. So kung XR200 ito mga bay, ito mga bay is naka-laser pagkagawa. Tingnan niyo na ayos. At saka dito, and ko alam kung paano to ginawa, parang so laser para rin ito mga bay pagkagawa. So goods, walang quality mga bay dito, the best. Ayan. So may spring to. Ito yung spring niya. Dalawang spring. Ayan po. So yan, so ikabit natin to sa XR200. So tignan niyo na mga bay na tignan natin kung gaano kaganda ang tunog nito. So walang salpaka ng salpaka ng silencer. So diskartehan na natin to na malagyan ng silencer mga bay. Parang grabe to, open pipe talaga to na klase mga bay sa XR200. So yan, yan lang ating may babahagi. So kabit muna natin to mga bay. Yan, nandito na yung XR200 na install natin sa ating Creed pipe. Yan, so ito po yung may-ari, si Mau. So shout out. Wow! So tanggalin natin to dito sa banda ng makina at may isang bracket pa dito at itong fairings dito sa side fairings is tanggalin din. So yan, simulan na natin mga bay. Ini ibutra na diba? So ito yung pangalawang unang tornilyo dito sa tambutso. So pangalawang tornilyo. So pangatlong tornilyo mga bay. Ito po yung stock pipe. So goodbye stock pipe. Yan, tatanggalin na natin. So yan, grabe itong sealer to, goods yung sealer na ito mga bay. So yan po ang forma nito.
Ito next, ito yung unang kabit natin. Tignan natin kung salpak ba. Uy, salpak. Pang XR200 talaga mga bay. Yes. Tignan natin yung tornilyo. Tornilyo mga bay. So, hindi muna natin higpitan kasi dito lagyan pa natin ng ganito. Ayan. Oh my god. So yan, ito po yung pangalawang putol niya. Ayan, ganyan po siya. Parang malayo yung string. So, diskartehan natin ito mamaya mga bay. So, ayan mga bay, ito po yung continuous sa ating vlog dito sa ating kinabitan ng X-House Kaimaw XR200. So, ayan po. So, ito po yung nilagay natin na open pipe. Yan po. GP Creed. So, ayan po. So, dito mga bay, ang ginawa ko, yung stock niya na elbow, binalik ko na lang kasi yung kasama nito na elbow mga bay, parang hindi pang XR200, parang pang KLX 150 ba yun o pang XR125 or 150. Basta hindi siya dito magkakasya. Kaya ito na lang ang binalik namin at saka dito sa bracket niya. Kita niyo yung bracket niya. Yan, didiskartehan ko na lang yung bracket dito para hindi magiging sumisingaw. Ito yan dito. Yan. Yung dito mga bay, walang putol yan. So, dito yung bracket namin nilagay sa ilalim. Yan po. Yan. Yan po ang bracket niya. So, dito walang putol yan mga bay. Yan. Yan niyo, walang putol yan. Yan. Diretso. Dito wala ring putol mga bay. So dinaskartehan na lang natin. So ito na lang yung plate number niya, hindi natin na lagay ng maayos kaya yon naputol dahil sa puwersa ng kanyang tambutso. Kaya diskartehan pa namin to mga bay. So baka hindi natin mabidyohan. So sound check natin para malaman niyo kung gano'ng kaganda ang tunog nitong GP Creed na open pipe. Yan po. Yan po ang kanyang tunog. Yan na minor. At dito mga bay, may lagayan ng silencer. Yan. So yan po ang kanyang minor. Tignan ninyo, walang singaw. Walang singaw yan mga bay. Maganda pagkagawa. Parang umaangat yung makina. Ganito talaga pag mga XR200 mga bay. So yan lang po ang masishare natin. So hindi niya nadala yung silencer. Mas maganda sana yun masubukan natin na may silencer pero hindi niya nadala. So isang ulit. Oh, grabe. So dito sa speedometer niya hindi na to gagana. So yan lang siguro ang masishare natin sa video na to. Salamat sa pagpanood. Thank you. Bye bye.